Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay gagawin ko yung I tried following blank makeup tutorial. At ang napili kong gayahin ay si Mama ANNE CLUTZ. Siyempre kilala niyo naman siya, diba? Pinapanood ko na siya since nag-start siya noong 2013. At pinapanood ko yung mga videos niya dati. Ngayon, meron siyang ginawang bagong videos na recreating my first makeup video. At yun yung gagayahin ko yung result ng bago niyang makeup video. Ito guys, ayan. Ito yung gagayahin. First time ko itong gagawin sa aking channel. So, sana magawa ko siya ng maayos. So, panonoorin natin siya. So, magpa-foundation na siya. Pero ako hindi ako magpa-foundation kasi hindi talaga ako nagpa-foundation. So, gamit lang ako ng BB cream. Naglagay na siya dito sa kanyang back of my hands. Back of her hands. And then, naglagay na siya ng foundation. At naglagay na tayo. Lagyan din natin. Gumamit siya ng beauty sponge. Ako gagamit ako ng brush kasi wala ko nun. So, naglagay na siya ng concealer. Maglalagay na tayo ng concealer. Maybelline Fit Me Concealer. Mag-blend na siya ng kanyang concealer. Mag-blend na tayo. Nag-bake na siya ng kanyang under. At saka sa okay, nag-bake siya. Nag-bake na rin tayo. Para mamaya may pagkain tayo. Next na ginawa niya is nagkilay naman siya. So, magkikilay na rin tayo. So, binura niya na yung powder dito sa mukha. Binura niya na lahat ng powder sa mukha. Sigurahin na rin natin yung powder sa mukha niya. Ang next na ginawa niya is naglagay siya ng primer sa luka. Pero ako hindi na ako maglalagay kasi nalagyan ko na siya ng concealer tsaka powder kanina. So, yun yung nagsisilbi natin base. Maglagay siya ng highlighter sa kanyang brow bone. Maglagay tayo. Siyempre, maglalagay tayo. Ayan. Meron na tayong highlighter sa brow. Ang next na ginawa ay mag-eyeshadow na siya, guys. Wala akong ganong eyeshadow, guys, yung katulad sa Everbelena. Pero hahanap ako ng kakulay nung ginamit ni Mama ANNE na pang transition. Ito. Ayan, itong kulay na ito. Ito yung gagamitin natin sa ating transition.
Tapos na daw tayo sa ating transition. Next na ginawa niya, naglagay siya ng black. Parang magkaiba yung kulay ng black. Naglagay siya ng black na letter V. Sa ating outer V, okay. Ayan. Inasok niya dito sa loob. Circular motion daw. Tama yun, guys. Parang sobrang dark ng magawa. Ay, kumuha siya ng brown, nilagay niya sa ilalim. After niya maglagay ng brown, naglagay naman siya ng black. Ni-smudge niya yung black. So, naglagay siya ng parang champagne na color na siya. May pagka-gold. Lagyan na natin siya dito sa gitna. I-blend natin. Para daw hindi masyadong harsh yung kulay. Para blended yung paligid. Naglagay siya ng glitters. Hindi na ako maglalagay ng glitters kasi wala ko na. At patungan ko na lang ng medyo kakulay ng glitters na ganito. Naglagay siya dito sa kanyang peda. Parang iba yung kinakalabasan ng sofa. So, naglagay na siya ng eyeliner. So, dapat to medyo makapal yung eyeliner natin. Kasi trend naman daw ngayon yung makapal yung eyeliner. So, ayan, nakapag-eyeliner na ako. And hindi pantay yung eyeliner natin. Makapal yun dito kasi nasabi kung gano'n. So, kinapalan ko na lang. Mahirap kasing burahin, pati yung eyeshadow natin mabubura. So, sayang naman. Panoorin na natin yung next na ginawa ni Mama Anne CLUTZ. Nag-mascara na siya. Nag-mascara na tayo. Lagay siya ng eyeliner sa taas. Nag-tight line siya. Pero ako hindi ko na siya gagawin. Kasi pag naglalagay ako dito sa taas, kumakalat siya dito. Ang pangit tignan. Ang next na ginawa niya ay nag-contour siya ng nose. So, magkukontour tayo ng nose. So, sa gitna. Okay. Ngayon, dito ko from sa ilalim ng kilay, pababa. Ilalim ng kilay, pababa. Tingnan nyo, habang biniblend ko. After niyang mag-contour ng nose, naglagay siya dito. Ito yung ginamit niya. Naglagay siya ng highlight sa nose. Dito daw. Okay, nag-contour naman siya ng face. So, mag-contour na tayo ng face.
next na ginawa niya ay na blush on siya. Rose na blush on yung ginamit niya. So, ito yung gagamitin ko for line. Rosy chicken shade. Okay guys, ang next na ginawa niya is nag-lipstick na siya. Wala akong ganyang lipstick pero hanap ako ng kakulay. Ito yung gagamitin ko all day bronze. Ito siya. Ipat natin siya ng tissue para maging matte. Ayan. But then, parang ang dark ng lips. Pero light naman siya sa personal. Ayan. Okay, nag-false lashes na siya. Maglagay na rin tayo. Okay guys, naglagay siya ng eyeliner sa baba. Maglagay tayo. Ang last na ginawa naman ni Mama Anne ay naglagay siya ng highlighter. At ito rin ang gagamitin ko. Kaparehas ng ginamit mo. Naglagay din siya ng highlighter sa collarbone. Hindi ko na yung gagawin. So guys, this is the final look. So that's it for this video. I hope you guys enjoyed, and please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, and click the bell beside para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bago kong video. Thank you guys for watching. Bye!